Great day mga bossing! At dahil hindi na nag-uulan, back on the saddle na naman kami ulit ni Mrs. Abangan nyo rin mamaya yung kwento ni Patty tungkol dun sa napanaginipan niya. Hey. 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 Tara mga bossing, at samahan nyo kami ni Mrs. sa short pasyal ride namin sa Lubao Bamboo Hub.
Isa lang. Manager.
Sabay nga, sila tayo. Hmm. May nakita ka daw na babae. Oh. Nakalala mo daw. Tapos, crush mo daw siya dati. Yung bata-bata ka pa. Parang dati ko nang kilala. Oo. Katapat daw namin siya ng bahay. Pumunta ka daw sa nakita mo daw siya. Tapos, nagbago na daw yung isip mo. Hindi mo na daw makakasala naman. Sumama ka daw sa kanya. Pupunta daw kayo ng Orani. Hagis lang kayo. Tapos, nagalit si Tatang. Sinumbong ka daw dun. Sumbong dun sa nanay ng babae. Yung lalaki niya, may kakasal yung sapo ko. Ganyan. Sinampal daw. Yung babae. Sinampal. Tapos mo siya po. Kaya ka ng iyak. Tapos nakita ko daw kasi mga daw ay ng jeep. Papunta daw ay Orani. Umuulan daw. Takbo daw ako ng takbo. Nabi ko daw yung jeep. So yun po mga bossing. Sana po nagustuhan nyo ang feature pasyal place ngayon sa pasyal ride namin ni Mrs. Salamat sa mga bossing. At siya nga pala mga bossing. Kung bago kayo dito sa channel ko, welcome kayo na mag-subscribe at click nyo na rin si notification bell for more updates sa channel ko. Kita-kits tayo ulit. This is Jack TV signing out.